Agimat ng Agila Season 2 star Rabia Mateo, ibinahagi ang kanyang paniniwala sa anting-anting. Silipin sa report. Maliban sa mga maaksyong eksena sa hit Kapuso series na Agimat ng Agila, isa din sa inaabangan ng Kapuso serye na konsepto at kwento na mula sa kultura ng mga Pilipino. Kabilang dito ang paniniwala sa mga agimat o anting-anting. Ayon kay Kapuso star at Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, layunin ng Agimat ng Agila Season 2 na bukod sa pagpapakita ng world-class production nito, maipakita rin ang mayaman na kultura at kasaysayan ng mga Pilipino. Siguro yung Agimat, ito yung nagre-remind sa atin ng origin natin kasi dito sa Pilipinas, no, marami tayong pinaniniwalaan kay Bathala, sa mga diwata, different areas, different regions ng bansa. Iba-iba naman yung tradition nila when it comes to believing sa Agimat. Dagdag pa ni Rabia, siya raw mismo may ginamit din na agimat o lucky charm nung sumali sa Miss Universe 2020. Actually, Miss Pia Wurtzbach was so kind to me that she gave me the earrings. Tsaka ibang accessories niya pa nung ginamit niya for Miss Universe. Kasi yun yung sabi sa akin na it's gonna be lucky if makakahiram ako ng anything na ginamit ng former Miss Universe. Bibigyang buhay ni Rabia ang karakter na si Agent Asha Raj na mas makikilala pa sa Book 2 ng GMA series. Kaya mga kapuso, huwag nang magpahuli at tutukan ang mas umiinit pang mga eksena sa Agimat ng Agila Season 2 bukas 7:15 ng gabi sa GMA Network. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.